Ilayo sana sa mabibigat na problema at kalungkutan ang hindi nakakalimot mag-subscribe sa channel na ito. Yun lang po at maraming salamat. Magsimula na tayo. Pagbati sa Aswang Stories PH community, lalong-lalo na sa ating magiliw na narrator, Sir Casper. Dalangin ko ang malusog at masiglang pangangatawan para sa ating lahat. Tawagin mo na lang ako sa pangalang Magda, Sir Casper. 48 taong gulang sa kasalukuyan. Tubong Samar ako at kasalukuyang naninirahan dito sa Bohol. Boholano ang aking mister, kaya napadpad ako dito. Ang kwentong ibabahagi ko sa channel na ito ay hango sa totoong karanasan na naganap noong aking kabataan. Maaga akong naulila sa ama, dating marino si Itay. 14 ako noon nang mabalitaan namin ang pagkawala ni Itay habang naglalayag ang barko na kanyang sinasakyan. Simula noon, 2 na lang kami ni Inay sa buhay. Ilang buwan kaming nagbakasakali na matagpuan siya hanggang sa umabot ng taon ng aming paghihintay. Pagkatapos ng masusing imbestigasyon, lumabas na walang foul play ang nangyari. Aksidente umano ang pagkahulog ni Itay mula sa barko. Dahil nasa kalagitnaan sila ng laotay, maliit ang porsyento na mabubuhay pa siya. Wala na rin kaming magawa ng mapagpasya na itigil na ang paghahanap sa bangkay ni Itay. Tinanggap na lang ni Inay ang pera mula sa kumpanya ng barko na sinasakyan ng aking ama. May natatanggap akong allowance na buwan-buwan hanggang sa pagtungtong ko sa edad na 18. Pagkalipas lamang ng 1 taon ay mayroon ng dinadalang lalaki si Inay sa aming bahay. Hindi naman ako ganon ka-konserbatibo, kaya hinayaan ko na lang siya na gawin ang gusto niya. Bata pa si Inay kaya normal lamang na maghanap siya ng lalaking kayang punan ang pangangailangan niya bilang babae. Magandang lalaki si Tio Tamer. Mas bata siya ng 3 taon kumpara kay Nanay Hilda. Hindi naman nalalayo ang itsura nila dahil iilang taon lang din ang agwat nila. Maalaga rin si Inay sa kanyang mukha at katawan, kaya madalas ay napagkakamalan pa siyang dalaga. Mayroon kaming patahian sa bayan, kaya paminsan-minsan na dumadayo si Inay sa Divisoria sa Maynila para mamili ng mga tela na ginagamit sa aming patahian. Si Tio Tamer naman ay may pwesto sa palengke sa bayan. Malapit lang ang aming patahian, kaya doon sila nagkakilala ng aking ina. Sa unang pagbisita pa lamang ni Tio Tamer ay napansin ko na ang paghagod niya ng malagkit na tingin sa aking katawan. Nakadama agad ako ng pagkaasiwa sa kanyang ginagawa, kaya napilitan akong magtago sa aking kwarto. Kinagabihan, kinatok ako ni Inay. Pinapasabay niya akong maghapunan kasama ang bisita niya. Bagong ligo naman si Tio Tamer. Nakasuot lang siya ng manipis na sando at bakat na boxer short. Iniiwasan kong mapatitig sa kanya dahil may kahulugan ang bawat sulyap niya sa akin. Binilisan ko na lang ang pagkain para iwasan siya. Dumaan pa ang mga araw, linggo at buwan, ay tuluyan ang nakuha ni Tio Tamer ang simpatsya ni Inay. Hanggang sa isang araw, nagpaalam si Inay sa akin na dadayo siya sa Maynila para mamili ng kanyang kailangan sa patahian. Nagpumilit akong sumama sa kanyang pag-alis, pero idiniin niyang kailangan kong magpaiwan para mabantayan ang patahian. Hindi naman niya maasahan si Tio Tamer dahil siguradong wala itong alam sa gawain sa patahian. Kaya wala na rin akong magawa pa kundi ang sundin ang utos ni Inay na asikasuhin muna ang patahian habang wala pa siya.
Nang parehong araw ay sinundo ako ni Tio Tamer bago sumapit ang takip-silim para sabay kaming umuwi sa bahay. Siya na rin ang naghanda ng aming hapunan dahil pagod ang aking mga kamay sa maghapong paghawak ng gunting. 33 anyos pa lamang si Tio Tamer noon. Mahigit doble man ang pagitan ng aming edad ay hindi yun naman masyadong halata. Napakabata ng kanyang mukha kumpara sa kanyang edad, kaya rin siguro nagustuhan siya ni inay. "Magda, may boyfriend ka na ba?" tanong ni Tio Tamer habang naghahanda siya ng hapunan namin. Nakaupo naman ako sa mesa habang pinapanood siya, kaya nagulat na lang ako sa tanong niya. Sa edad ko na 15 ay hindi pa ako nagkaka-boyfriend. Hindi ko pa nga naranasan na maligawan ng kahit na sino. "Hindi pa po," mahina akong sagot sa kanya. Hindi ko alam kung mahihiya ba ako dahil sa walang may nagtangkang ligawan ako o maiinis dahil sa pilyo niyang ngiti nang marinig ang sagot ko. "Oh, ganun ba?" Aniya at nagpatuloy lang sa pagluluto. Maya-maya ay bigla niyang inalis ang suot niyang pangitaas. Tila sadya niyang binabalandra ang makisig niyang katawan. Bahagya akong napanguso at padubog na pumasok sa aking kwarto. Hindi ko kasi alam ang tamang reaksyon sa ginagawa niya. Aaminin ko, Sir Casper, may parte ng pagkatao ko ang nasabik sa ginagawa ni Tio Tamer. Sino ba naman ang babaeng hindi mabibighani sa kanyang kakisigan? Binagayan pa ito ng gwapo at maamo niyang mukha. Sa tuwing umingiti naman siya ay nagsisilabasan ang kanyang magkabilang biloy. Mukhang gising na gising yata siya noong umulan ng grasya, kaya halos lahat ay napunta na sa kanya. Nang matapos siya sa paghahanda ng pagkain ay tinawag na ako ni Tio Tamer para maghapunan. Nahihiya man akong lumabas para harapin siya, ay hindi ko naman mapigilan ang pagkalam ng aking sikmura. Sinabayan ko sa pagkain si Tio Tamer na paminsan-minsan akong binabalingan ng tingin at nginingitian. Pagkatapos naming maghapunan ay agad akong bumalik sa aking kwarto. Hindi ko na malaya na nakatulog na ako dahil sa labis na pagod sa maghapong pagtulong sa patahian. Sarap na sarap ako sa pagtulog nang bigla akong nagising sa mga haplos ng aking hita. Napabalikwas ako sa higaan ng mapagtanto kong si Tio Tamer ang humihipo sa akin. "Tio, anong ginagawa mo? Bakit nandito ka sa silid ko?" Bulalas ko na tanong, sabay upo at atras palayo sa kanya. Hindi ko pa masyadong maaninag ang mukha niya dahil sa pagkusot ko sa antok na antok ko na mga mata. "Shh! Kumalma ka, Magda. Pangako, masasarapan ka rin sa gagawin ko." Bulong ni Tio Tamer, sabay ngisi na malademonyo. Hindi ko na kailangan pang marinig ang susunod niyang sasabihin para malaman ang pakay niya. Aktong sisigaw na sana ako para humingi ng tulong nang bigla akong sinunggaba ni Tio Tamer. Maagap niyang tinakpan ang bibig ko, dahilan para hindi ako makasigaw. Ginalaw ko ang buong katawan ko at pilit na nagpupumiglas. Ngunit baliwala ang lahat ng ito kumpara sa kaniyang lakas. Natakot ako nang bigla niyang inilabas ang isang patalim at itinutok sa akin. "Sumunod ka sa gusto kong mangyari. Kung ayaw mo na mag-aya ka sa mga baboy na kinakatay ko." Pagbabanta ni Tio Tamer habang namumula ang kanyang mga matang nakatitig sa akin. Batid ko na hindi siya nagbibiro dahil nagsimula na siyang kumilos ng marahas. Walang pakundangan niya akong hinatak papalapit sa kanya. "Hubad, magubad ka, Magda." Utos siya habang titig na titig pa rin sa mukha ko.
Nanginginig kong sinusunod ang utos niya. Isa-isa kong hinubad ang suot kong mga saplot na hindi man lang makaimik dahil sa sobrang takot. Pagkatapos kong maghubad ay inutusan niya rin akong alisin ang suot niyang pang-ibaba. Sa apilitan niya akong pinalahod bago niya ikiniskis ang matigas niyang pagkalalaki sa mukha ko. Sinubukan ko naman na iwasan ito, ngunit idiniin pa niya sa liig ko ang hawak na patilim para takutin ako. Napaluha ako sa ginawa niya nang bigla niya akong hinatak patayo. Marahas niya akong pinatikod bago niya isinubsob ang mukha ko sa kama. Hinawakan ng dalawang kamay niya ang magkabilang bewang ko at walang awa niya akong winasak ang aking pagkabirhen. Isang impit na sigaw ang lumabas mula sa aking bibig. Halos hindi ako makahinga dahil mas lalo pa niyang idiniin ang mukha ko sa kama. "Oh, ang sarap mo," ungol ni Tio Tamer habang patuloy lang sa pagbayo mula sa likuran ko. Patuloy lang sa pagbuhos ang aking mga luha habang tuloy-tuloy naman sa pagbayo si Tio Tamer. Tila wala ng bukas para sa kanya at walang tigil siyang nagpakasasa sa aking katawan. Makalipas ang ilang minuto ay unti-unti akong nakaramdam ng kakaibang sarap habang paulit-ulit akong sapilitan na inaangkin ni Tio Tamer. Magdamag na binaboy ni Tio Tamer ang mura kong katawan. Pagkatapos siyang magpakasaya ay pinagbantaan niya akong papatayin niya kami ni inay kapag malaman niyang magtangka akong magsumbong. Hindi ko rin maiiwasang umiyak na lamang sa tuwing naaalala ko ang nangyari. Naisip ko na wala na rin magbabago kahit pa na magsumbong pa ako, lalo at hindi na maibabalik ang aking pagkabirhen. Nang sumunod na araw ay nagising ako na may matinding lagnat dulot ng kahiyupan na ginawa ni Tio Tamer noong nakaraang gabi. Kinagabihan ay dinalhan ako ni Tio Tamer ang pagkain sa aking silid. Wala akong gana at wala rin akong tiwala sa kanya, kaya hindi ko ginalaw ang pagkain na dala niya. Dahil dito ay napilitan siyang ilabas na lang ang pagkain sa silid ng lumamig na ito. Pagkatapos niyang ligpitin ang pagkain ay muli siyang bumalik sa kwarto ko. Nahiga sa tabi ko si Tio Tamer, kaya bigla ulit akong nanginig sa takot. Akala ko pagkatapos ng ginawa niya noong isang gabi ay hindi na ulit niya gagawin ito. Pero nagkakamali ako. Nang gabing iyon ay muli niya akong inangkin. At sa pagkakataong ito, kusang tumugon ang katawan ko sa bawat galaw niya. Nagpatuloy ang lihim namin na pagsisiping ni Tio Tamer kahit na noong nakauwi na si inay. Hinahanap-hanap ng katawan ko ang haplos at halik niya. Kaya tuwing madaling araw kung kailan tulog na si inay, ay tahimik na pumupuslit sa silid ko si Tio Tamer. Hindi ko nalintana kung mabuntis man niya ako dahil ginagawa namin ito ni Tio Tamer nang walang proteksyon. Hindi ko maintindihan kung paano ko nagawang ipagpatuloy ang palihim namin na pagsisiping ni Tio Tamer. Dalawa kami ni inay ang ginawa niyang parahusan. Palipat-lipat siya sa amin. Kaya naman, tiba-tiba niyang natutugunan ang tawag ng kanyang laman. Masakit man aminin sa sarili ko, pero tila na-addict na ako sa pakikipagtalik simula noong sa pilitan niya akong inangkin. Buong akala ko ay iyon na ang pinakamalala na bagay na posibleng gawin ni Tio Tamer. Lingid sa aking kaalaman, unti-unti na pala niyang ipinupunla sa aking katawan ang kasuklam-suklam na sumpa ng kanyang pagkatao. Nagsimula akong makadama ng kakatawang sensasyon noong kabilugan ng buwan. Palagi akong nakakaramdam ng matinding uhaw sa kalagitnaan ng gabi.
Kahit nakakailang baso na ako ng tubig ay tila hindi napapawi. Nagpatuloy lang ito hanggang sa napansin ni inay ang kakaiba sa aking ikinikilos. Magda, anak, may problema ba? May masakit ba sa'yo? Mukhang may malalakang sakit dyan sa itsura mo. Naku, mugto ang mga mata mo at ang kapal na rin ng eyebags mo. Nababahalang sambit ni inay. Napabaling naman ang tingin ko kay Tio Tamer bago pa ako makasagot. Umasim ang mukha niya bago niya ako pinandilata ng mga mata. Wala namang problema, Nay. Nasobrahan lang siguro ako sa kakapuyat sa pagbabasa. Hayaan niyo na lang po at siguradong babalik naman ito sa normal, Nay. Nauutal ko na sagot kay inay. Sa paaralan, nakakahalata na rin ang mga kaklase ko at guro. Madalas akong nakatingin lang sa kawalan habang nagkaklase. Ilan na rin sa kanila ang nakapansin ng biglaang pagbagsak ng aking timbang. Pinipilit ko naman na kumain para manumbalik ang dati kong timbang. Ngunit kahit na masasarap pa na pagkain ng nasa harapan ko, ay tila nawawalan ako ng ganang kainin ang mga ito. Tila may kakaibang hinahanap-hanap ang katawan ko na hindi ko naman mawari kung ano. Mas lalong umigting ang kakatuwa kong nararamdaman sa tuwing sasapit ang kabilugan ng buwan. Naisip ko noon na baka nabuntis na ako ni Tio Tamer dahil sa hindi ko maipaliwanag na pagkaramdam sa aking katawan. Isang gabi, kabilugan ng buwan, pumasok si Tio Tamer sa aking silid. Pinilit niya akong sumama sa kanya sa labas. Dinala niya ako sa gitna ng kakahuyan at doon niya ipinagtapat ang lahat sa akin. Sinadya niya akong niyang gawin para maging katulad niya. Ayaw mo nun, pareho na tayo. Sabi niya na may mapupulang mga mata. Bakit? Bakit mo ginawa sa akin to? Galit na galit kong tanong sa kanya. Hindi pa ba sapat sa iyo na nilapas tanganan mo ang katawan ko? Pati ba naman ang kaluluwa ko? Dadalhin mo rin sa impyerno. Ginawa mo akong halimaw. Aswang pala ang lalaking naging karelasyon ni inay. Wala siyang kaalam-alam na nagpapasok siya ng isang halimaw sa aming pamamahay. Huli na ang lahat para sa akin. Tuluyan ang nasira ang aking buhay. Magda, kahit anong pang sabihin mo, hindi na magbabago ang lahat. Magpaubaya ka sa parsa na gustong umangkin sa iyong pisikal na katawan. Hindi mo na maisasalba pa ang iyong sarili. Isang ganap na aswang ka na, Magda. Hindi mo na matatakbuhan ang pagkatakam mo sa dugo at laman ng tao. Nakangising pahayag ni Tio Tamer. Demonyo ka. Sinira mo ang buhay ko. Iyaw ko sa labis na pagkasuklam sa kanya. Bagong yanggaw pa lang ako, kaya masyadong malakas ang aking pagnanais. Napapunan ang aking pagkatakam sa dugo at lamang loob. Maya-maya pa ay unti-unting humaba ang aking mga kuko. Umusli ang aking mga ngipin. Nagsimulang balutin ang katawan ko ng malagong balahibo. Naging alisto at mabilis ang aking mga pandama. Sa kalagitnaan ng aking pag-iibang anyo, ay may naamoy akong napakabango sa kabahayan sa labas ng kagubatan. Tumalilis ako ng takbo papunta sa pinanggagalingan ng amoy nang bigla akong harangin ni Tio Tamer. Ilang gabi ng bantay sarado ang babaeng nagdadalang tao dyan sa labasan. Mapapahamak ka lang kapag nagpumilit kang tumuloy doon. Pagtiisan mo muna ang ligaw na babero mo at usa dito sa gubat. Tuturuan kita, Magda.
Tuturuan kita kung paano punan ang iyong pangangailangan sakaling alanganin na makahanap ka ng taong mabiktima. Saad ni Tio Tamer. Katulad ko ay nagbagong anyo rin si Tio Tamer. Naging mabangis siyang aswang. Hindi matatawaran ang angking bilis at liksi ng isang aswang. Magkasama kami ni Tio Tamer sa paghahanap ng mga ligaw na hayop na pwedeng makakapawi sa aming nararamdaman na pagkasabik sa dugot lamang loob na hinahanap-hanap ng aming katawan. Matapos mapawi ang aming pagkahayok, ay ang makamundong pagnanasa naman niya ang aming tinugon. Muling nag-isa ang aming katawan. At sa pagkakataong iyon, ay tinutugon ng aking katawan ang init na kanyang nararamdaman. Sarap na sarap ako sa ginagawa ni Tio Tamer sa akin. Sabay naming narating ang kasukdulan ng aming pagnanasa. Sa pagdaan ng araw, ay natutunan ko kung paano mamuhay bilang isang ganap na aswang. Si Tio Tamer ang nag-udyok sa akin na subukan ng pagkain ng dugot at laman ng tao. Ayon sa kanya, walang makakatumba sa sarap ng sariwang karne ng tao. Sinubukan ko pero nanaig ang aking pagkabag. Sinanay ko ang aking sarili na kumain lamang ng ligaw na hayop sa gubat. Sa paulit-ulit na pag-angkin sa akin ni Tio Tamer, ay dumating sa punto na nagbunga ang aming ginagawa. Labis ang kasiyahan ni Tio Tamer nang malaman niya ang aking pagbubuntis. Ipinahayag niya sa akin na panahon na para sabihin niya sa aking ina ang lihim naming relasyon. Sinadyang mabuntis ako ni Tio Tamer para wala nang magawa si Nanay Hilda. Sa ayaw at sa gusto nito ay mapipilitan siyang ipaubaya ako sa taong pinagkatiwalaan niya. Labis ang pagsisisi ni Nanay Hilda nang mabunyag sa kanya ang aking pagbubuntis. Tahasang inamin ni Tio Tamer na siya ang ama ng aking dinadala. Walang iya ka, Tamer. Pinapasok kita sa aming tahanan, tapos ganyan ang gigaganti mo sa akin. Sinira mo ang kinabukasan ng anak ko. Naluluhang sumbat ni inay. Kahit anong salita pa ang ipinukol ni inay, ay hindi nagpatinag si Tio Tamer. Maigting ang kanyang paninindigan na pananagutan niya ang sanggol sa aking sinapupunan. Gusto kong manatili sa tabi ni Nanay Hilda. Pero dahil sa aking pagiging aswang ay mas maigi na sumama na ako kay Tio Tamer. Iniligpit ko ang aking gamit at sumama sa kanya. Dinala ako ni Tio Tamer sa tahanan ng kanyang mga magulang. Bago pumasok sa bakuran ng kanyang magulang, ay kinausap niya ako. Simula sa araw na ito, Magda, ikaw na ang aking magiging asawa. Tamer na ang itatawag mo sa akin at hindi ko pwedeng makahilobilo sa sino mang lalaki. Ako lang ang iyong pagsisilbihan. Tumangaw na lang ako bilang tugon sa kanyang mga sinabi. Sinalubong naman kami ng kanyang magulang. Dumiretso si Tamer sa silid para ipasok ang aming mga damit. Ang bata mo pa pala, iha. Ilang taon ka na? Anong pangalan mo? Saan kayo nagkakilala ni Tamer? Sunod-sunod na tanong ng kanyang magulang at mga kapatid. Sasagot pa lang sana ako nang biglang nagsalita si Tamer. Halata sa boses nito ang pagkairita. Magda ang pangalan ng asawa ko. Kasalukuyang dinadala niya ang aming panganay. Simulat sa Paul, ay ako sa mga taong matabil ang tila. May problema ba kayo sa asawa ko? Ano? Meron ba? Sagot. Nanlilisik ang mga mata ni Tamer sa galit. Mabilis na nagsilayo sa akin ang kanyang mga kapatid.
Pilit naman na pinakalma ng kanyang ina, si Tamer. Ito ang unang pagkakataon na makita kung ganito katindi magalit si Tamer. Nahalata ko rin ng labis na takot ng magulang at mga kapatid niya sa kanya. Nay, ayaw ko na ulit makitang ginugulo niyo si Magda. Maliwanag ba? Maigting na bili ni Tamer. Oo nga pala, buntis si Magda. Ipaalam mo sa lahat. Utos pa sa kanyang ina bago umalis. Magda, pasyensya ka na. Ganoon talaga ang anak ko dati pa. Walang may makasalungat ng kanyang gusto. Ignorante, makasarili. Dominante at napakatigas ng ulo. Paliwanag ng ina ni Tamer. Anong pangalan mo, Nay? Tanong ko sa matanda. Ako si Roseng. Si Tino naman, ang asawa ko. Sagot niya sa akin. Nay Roseng, maiwan na muna kita ha. Gusto ko pong magpahinga. Saad ko sa kanya. Sige iha. Tatawagin na lang kita kapag nakahanda na ang mesa. Buksan mo lang ang silid na pinasukan ni Tamer kanina. Doon ang kanyang silid. Ikaw na ang bahalang umintindi sa kanya ha. Tura ni Nanay Roseng. Tumango na lang ako at sinunod ang sinabi niya. Kahit sa panaginip ay hindi ko naisip na magiging mister ko ang dating kinakasama ng nanay ko. Bandang 6:00 na ng hapon, nang katokin ako ni Nanay Roseng. Nalimpungatan ako sa magkakasunod na katok. Magda, iha, lumabas ka na. Kakain na tayo. Anya mula sa labas ng pintuan. Pagkalabas ko, nakaupo na sa mahabang lanay ang buong pamilya ni Tamer. Bigla akong napaduwal nang malanghap ko ang kakaibang amoy ng mga putahing nakahain. Mabilis akong napatakbo sa lababo. Napatayo naman si Tamer sa kanyang kinaupuan para sundan ako. Hindi sa lahat ng oras makikisabay ang mga taong nakapaligid sa iyo sa dieta mo bilang isang aswang. Malamig niyang tugon. Napasapo na lang ako sa bibig para pigilan ang aking pagduduwal. Lumapit din si Nanay Roseng para awatin si Tamer. Hayaan mo na, Tamer. Normal lang iyan sa taong buntis ang pagiging mapili at maselan sa pagkain. Depensa nito. Isang matalim na tingin ang ipinikol sa akin ni Tamer bago siya bumalik sa hapag. Hindi maatim ng aking sikmurang pagkaing nakahain sa kanilang hapagkainan. Sariwang atay at puso na hindi ko mawari kung saan nagmula. May sariwang dugo na isinasali nila mula sa petsel. Hindi naman lingid sa aking kaalaman na aswang ang buong pamilya ni Tamer. Ang nakakabahala dahil labis na ang kanilang pagkahayok sa sariwang dugo at lamang loob. Muntik na naman akong magsuka. Kaya napatakbo na lang ako pabalik sa silid namin ni Tamer. Pagkatapos nilang maghapunan ay pinagluto ako ni Nanay Roseng ng binating itlog. Sinahugan niya ito ng maraming kamatis. Pinarisan pa niya ng hinog na mangga. At ipinagtimpla na rin niya ako ng gatas. Maraming salamat po, Nay Roseng. Pasensya ka na. Hindi lang talaga ako sanay sa pamumuhay na nakasanayan niyo. Nakayaw ko kong sabi. Sa tagal ng panahon na ganito ang aming pagkain, nakalimutan ko na ang lasa ng pagkain na nakasanayan mo, Magda. Napahanga mo ako sa kabila ng pagiging aswang mo, ay nagagawa mo pa ring mabuhay ng normal. Napagtagumpayan mo ang isang tabi ang pagkauya mo sa karne ng tao.
Mapapawi ang uhaw at gutom ng isang aswang sa pamamagitan ng ligaw na hayop sa gubat. Pero dumadating ang panahon na ang pagkatakam sa karne ng tao ay hirap matanggihan. Napakatibay mo at nagagawa mong idisiplinahin ang iyong sarili. Mahabang pahayag ni Nanay Rosing. Sa kabila ng pagdadalang tao ko ay patuloy ang ginagawa ni Tamer sa akin. Ginagawa niya akong parausan sa gabi. Hindi rin siya pumapayag na lumabas ako ng bahay. Gusto niya habang nandoon siya sa bahay ay manatili lang ako sa kanyang tabi. Sa tuwing nakakaramdam siya ng libog sa katawan, ay hindi ako pwedeng tumanggi. Gustong gusto kong puntahan si Nanay Hilda para ipaliwanag ang lahat pero ayaw kong magalit si Tamer. Takot ako para sa kaligtasan ni Nanay dahil nakita ko kung paano siya magalit. Noong gahasain niya ako, ay pinagbantaan niya na kaming mag-ina. Dinadala ko ang kanyang anak at siguradong magiging mas marahas at mabangis siya sa puntong malaman niya na sinasalungat ko ang kanyang kagustuhan. Tiniis ko ang hirap at lungkot sa piling ni Tamer. Nalaman ko buhat sa pag-uusap namin ni Nanay Rosing na si Tamer ay ang kinakatakutan ng kanilang mga lahi. Pinapatay niya bawat aswang na magiging balakid sa kanyang kagustuhan. Pinatay niya ang sariling lolo't lola para matapos ang kanilang paghahari-harian. Ayaw ni Tamer na may mas mataas sa kanya. Si Tamer ang pinuno ng kanilang lahi. Ang batang dinadala ko ay ang kanyang tagapagmana. Maraming bagay ang gumugulo sa aking isipan. At tanging si Tamer lamang ang makakabigay ng linaw. Hindi ko na napigilan ang aking sarili na siya'y kumprontahin. Nadatnan ko si Tamer na kakatapos lamang maligo. Kasalukuyan siyang nagpapalit ng damit. Tamer, aminin mo nga sa akin. Planado mo ba ang lahat? Nakipagmabutihan ka kay Nanay Hilda para magkaroon ka ng pagkakataon na mapagsamantalahan ako. Ginamit mo lang si Nanay Hilda para makuha ako. Lakas loob ko na sumbat sa kanya. Oo, ginamit ko lang si Hilda para makuha ka, Magda. Kailangan ko ng barhin na babae na magdadala ng aking tagapagmana. Mapalad ka pa nga dahil hindi ko tinapos ang buhay ng babaeng yon. Naiiling na sabi ni Tamer. Akala niya gustong gusto ko ang gabi-gabing pakikipagsiping sa kanya. Ginagawa ko lang yun para mapagod siya at malaya kung magagawa ang gusto kong gawin sa'yo. Mapang-uyam niyang dagdag. Nagbantig ang tenga ko sa aking mga narinig. Otomatikong bumuka ang mga labi ko at sumigaw sa kanya. Hayop ka talaga, Tamer. Hayop ka. Napakababoy mo. Sumalampak ako sa higaan nang dumapo ang makapal na palad ni Tamer sa aking pisngi. Sa lakas ng sampal niya sa akin, parang umikot ang aking ulo. Gusto mo maranasan pagiging baboy ko, ha? Ang pagiging hayop ko. Yun ba? Gusto mo ba, Magda? Gusto mo? Sigaw ni Tamer habang sinasakal ako sa leeg. Nanlilisik ang kanyang mga mata sa galit. Halos umakyat na lahat ng dugo niya sa mukha sa sobrang pula nito. Sa galit ni Tamer sa akin ay pinarusahan niya ako. Paulit-ulit niya akong maras na inangkin. Ibinuhos niya ang kanyang galit sa pagpapakasasa sa aking katawan. Wala akong nagawa kundi magpaubayan na lang matapos matayo lahat ng luha ko sa aking mga mata. Pagkatapos niyang magsawa sa aking katawan, ay tumayo siya at nagsuot ng damit. Binalaan niya ako bago siya umalis. Huwag na huwag mo akong gagalitin, Magda.
Kung gusto mo pa na makitang buhay si Hilda, magbakabait ka. Alam mong hindi ako nagbibiro. Tandaan mo yan. Babala niya sa akin bago padabog na umalis ng silid. Mahimbing akong nakatulog kinagabihan dahil sa tindi ng pagod na aking nararamdaman. 4 na buwan na akong buntis, kaya nararamdaman ko ng pagbabago sa aking katawan. Mabilis akong mapagod at palaging inaantok. Hindi ko namalaya ng oras ay malapit na palang sumapit ang kalagitnaan ng gabi. Biglang kumalam ang aking sikmura. Dahil na rin siguro 2 na kami ng aking anak, kaya mabilis akong magutom. Tinalunton ko ang pasilyo papunta sa kusina. Nagagilap ako ng pagkain ng mabilis lutuin. Nang wala akong masyadong makita, maliban sa isang tray ng itlog na halos hindi pa nababawasan, ay napagpasyahan ko na kumuha ng 2 piraso at iprito ito. May nahagilap din akong tirang tinapay, kaya iyon na lang ang ipinaris ko. Pagkatapos kong kumain ay agad din akong bumalik sa silid para muling matulog. Hindi ko pa napipikit ang aking mga mata nang may marinig akong malakas na sigawan mula sa malayo. Bigla akong kinabahan ng palakas ang mga boses. Lumalalim na ang gabi at kahit alam ko mga aswang din ang nakatira sa lugar nila Tamer, ay hindi ko maiwasang mangamba sa pwede mang mangyari. Halos mahigit 1 oras pa ang lumipas nang mapalitan ng malakas na iyak ang mga sigawan. Maya-maya pa, nakarinig ako ng pamilyar na yabag papalapit sa kwarto. Mabilis akong nagtalokbong ng kumot nang mapagtanto kong bumalik na si Tamer. Napuno ng malansang amoy ang silid nang makapasok siya. Kung hindi ako nagkakamali, amoy ng sariwang dugo ito. Nanlamig ang katawan ko nang maramdaman kong naupo sa tabi ko si Tamer. Itinaas niya ang kamay ko para alisin ang kumot na nakatakip sa nanginginig ko pang katawan. Magda, ang bango mo. Bulong ni Tamer bago pinasadahan ang leeg ko gamit ang kanyang dila. Napakagatlabi ako sa ginagawa niya. Hindi ba lumalambot ang sa kanya? Palagi na lang siyang tinitigisan sa tuwing magkasama kami sa kwarto. Alam kong gising ka pa. Sabi niya, sabay ngisi. Hinawakan niya ako sa balikat at pilit na iniharap sa kanya. Wala na akong nagawa kundi ang imulat ang mga mata ko para titigan siya. Una kong napansin ang pamumula ng mga mata niya. Tila may kung anong kapangyarihan ang mga tingin niya para hindi ako makagalaw. Nanlaki ang mga mata ko sa gulat nang makita ang iilang bakas ng dugo sa kanyang mukha. Lumabas ba siya para maghanap ng bagong biktima? Gayunpaman, hindi ko gusto malaman ang sagot sa aking katanungan. Ay hindi ko magawang sabihin ito. Mukhang hindi ka makatulog Mabuti naman at naabutan pa kitang gising. Sabi ni Tamer bago tumayo para hubarin ang suot nitong pantalon. Sabik na sabik ang mga mata niyang nakatingin sa akin habang dinidilaan ang pang-ibaba niyang labi. Halika dito. Anya, sabay hila sa mga paa ko. Ibuka mo. Utos niya sa akin at nang hindi ko kaagad sinunod ang sinabi niya ay marahas siyang pinunit ang suot kong underwear. Hindi pa ako nakapaghanda nang bigla niyang ibaon ang kabuuang sukat niya sa loob ko. Napaungol ako sa magkahalong sakit at sarap na dulot nito. Sinabi ko na sa iyo, di ba? Kailangan mong maging masunurin kung ayaw mong masaktan, Magda. Biglang hinigit ni Tamer ang pagkalalaki niya palabas bago muli itong isagad sa akin. Mahirap ba intindihin ang sinabi ko, Magda?
Tanong niya at muling idiniin ang kanyang hari. Sagot! Sumagot ka! Galit na saad ni Tamer. Itinaas niya ang mga paa ko at ipinatong sa kanyang mga balikat. Bagya siyang yumuko at nilamukos ang aking mga suso. Sigaw ko nang pigain niya ang hindi ko pa kalakihan kong dibdib. Nagdadalaga pa lang ang katawan ko at walang tigil na itong pinagsawaan ni Tamer. Bakit hindi ka sumasagot? Sumagot ka, Magda. Mahirap ba intindihin ang mga sinabi ko? Muling sambit ni Tamer at mas binilisan pa niya ang pagbayo sa taas ko. Kitang-kita ko sa mukha niya na sarap siya, habang ako naman ay napapakagatlabi na lang sa tuwing nilalamaw ko siya ang dibdib ko. Hindi. Halinghing ko sabay pikit ng mas lalo pa niyang binilisan ang paggalaw. Mahirap ba ang pinapagawa ko sa iyo? Sumagot ka. Tanong pa ni Tamer bago niya ibinaon ang mukha sa dibdib ko. Matapos siyang punitin ang suot kong damit. Nahagip na mga labi niya ang matigas at tayong-tayo kong mga utong. Maliliit pa lamang ang mga ito pero dahil sa ginagawa niya ay mas lalo pang tumitigas ang mga ito. Ungol ko ng pagsabayin ni Tamer ang pagkagat sa utong ko at ang mas mabilis na pagbayo. Halos ilang minuto pa lang simula ng ginawa namin ay pareho na kaming pawisan. Nanginginig na ang katawan ko sa walang tigil na pagbayo ni Tamer. Pero tila hindi pa rin siya napapagod. At kagaya ng dating gawi, hindi ako nakatulog hanggang sa mag-umaga dahil mas pinili ni Tamer ang paglaruan at parausan ng katawan ko buong magdamag. Kinabukasan, para akong lantang gulay na hirap makabangon. Puno rin ng pasa at marka ng ngipin ang mga braso at leg ko. Pati ang mga hita at binti ko ay namumula rin dahil sa ginagawang pagsasampal ni Tamer dito habang nakikipagsiping sa akin. Iha, okay ka lang ba? Tanong ni Nanay Rosing nang pumasok siya sa silid. Tulog na tulog pa rin si Tamer sa tabi ko habang ako naman ay hindi magawang ipikit ang aking mga mata. Tumango lang ako at suminya sa kanya na huwag maingay. Baka kasi magising si Tamer at pareho pa kaming mapagbuntungan niya ng init ang ulo. May dala akong pagkain, baka kasi magutom ka. Mahinang sabi ni Nanay Roseng, sabay abot sa akin ang bitbit niyang plato. May laman nitong paritong itlog at tinapay na may kasama rin isang basong gatas. Pasyensya ka na. Yan lang ang maihanda ko sa iyo. Nito, bago umalis para iwan na kami ni Tamer sa kwarto. Napalingon naman ako kay Tamer habang sinisimulan ko na ang kainin ang pagkain na dala ni Nanay Roseng. Mukhang mabait at hindi makabasag pinggan sa amo ang mukha ni Tamer kapag tulog. Pero dahil kilala ko na ang tunay niyang ugali, hindi ko maiwasang mapaismid habang pinagmamasdan siya. Iniisip ko na lang na kailangan kong tiisin ang trato niya sa akin kung gusto ko pang mabuhay. Ayoko rin na may gawin siyang masama kay Nanay Hilda kapag lumabag ako sa gusto niya. Nagpatuloy ang buhay ko kasama si Tamer. Nakatira pa rin kami sa bahay ng mga magulang niya. Pero si Tamer pa rin ang naghahari-harian dito. Walang halaga sa kanya ang kahit anong opinyon ang meron sila. Si Tamer lang ang tanging nasusunod dahil siya ang pinakamalakas. Pinakamalakas tumira. Kaya naman nung napagdesisyon na ni Tamer na patayin ang kasintahan ng kanyang kapatid, ay wala rin itong nagawa kundi ang magmakaawa para pigilan siya. Kuya, wag po. Wag mong patayin si Linda. Kung nagkasala man siya, ako na lang ang parusahan mo. Wag mo lang siyang patayin. Nakaluhod at umiiyak na sabi ni Tonyo, ang nakababatang kapatid ni Tamer. Tumahimik ka.
Alam mo ba kung bakit kailangan ko siyang patayin? Wala siyang respeto. Kung gusto sana niyang mabuhay ng matagal, hindi niya hinayaang maging matabil ang kanyang dila. Sigaw ni Tamer bago niya lapitan ang nakagapos na babae sa poste na nasa bakuran. Ayaw ni Tamer sa mga marites. Ikaw ba? Marites ka ba? Walang malay ang babae na nasa poste. Puno rin ng dugo ang katawan at mukha nito. Mukhang nabugbog na rin siya ni Tamer bago pa siya nito itinali para ipakita sa lahat ang gagawin niyang pagpatay dito. Kasintahan ko si Linda, sigaw pa ni Tonyo. Kitang-kita sa mga mata niya ang takot sa pwedeng mangyari kay Linda. Naiintindihan ko rin ang nararamdaman niya dahil maski ako ay natatakot din kay Tamer. Natatakot ako na baka isang araw ay si Nanay Hilda naman ang nasa kalagayan ni Linda dahil ito ang madalas na ginagamit ni Tamer para manupulahin ako. Pagpatak ng hating gabi muli sa ilalim ng kabilugan ng buwan, ay unti-unti kaming nagbagong anyo bilang aswang. Wala kaming magawa kundi ang magpaubaya sa kakaibang pwersa na nanunuot sa sistema ng aming katawan, lalo na noong dumampi sa aming balat ang sinag ng buwan. Hindi ko mapigilang mangilabot sa kahindik-hindik kong anyo, pero mas nanaig ang pagkaaswang ko. Kaya kusang nag-isa ang katawan at ang isipan ko bilang aswang. Muli akong nakaramdam ng matinding pagkagutom. Naglalaway kaming nakatingin kay Linda na hindi magawang magpalitan niyo. Dahil sa mahina pa ito at walang malay. Humakbang papalapit si Tamer sa poste para sa binabalak niyang pagpatay kay Linda. Kahit anong pilit ko, hindi ko magawang iiwas ang aking tingin sa susunod niyang gagawin. Napakuyom na lang ako ng kamao nang makita ko kung paano niya saksakin ang tiyan ni Linda gamit ang mahaba at matutulis siyang mga kuko. Walang kahirap-hirap na tumagos ang mga kuko ni Tamer sa katawan ng kanyang biktima. Isang malakas na daing ang pinakawala ni Linda hanggang sa tuluyan ng nahablot ni Tamer ang kanyang puso. Inamoy-amoy pa ni Tamer ang butas na ginawa niya sa tiyan ni Linda, kung saan naglalabasan ang mga lamang loob nito. Ito ang napapala ng mga taong ayaw makinig at rumispeto sa akin. Payag ni Tamer, habang nakataas ang kamay niya na may hawak na sariwang puso ni Linda. Wala ni sino man ang mimik sa ginawa ni Tamer. Hindi ko rin inakala na maski pala kaori niyang aswang, ay kaya niyang kainin. Talagang napakawalang hiya ni Tamer. Isa yata siyang demonyo dito sa lupa at walang kapantay ang kanyang kasamaan. Matapos siyang kainin ang puso ni Linda, ay sunod naman na pinutol ni Tamer ang ulo nito. Dinampot niya ito sa lupa bago ihagis sa harap ng kapatid niyang si Tonyo. Yan ba ang gusto mo, Tonyo? Nakangising tanong ni Tamer sa kanyang kapatid. Kung babae lang naman ang hanap mo, makakakita ka ulit ng bago. Hindi mo kailangang malungkot dahil lang sa pagkawala ng walang kwentang babae na yan. Mas gugustuhin mo ba na masira ang pagkakapatid natin para lang sa walang buhay na babaeng yan? Hindi sagot si Tonyo. At tahimik na lamang niyang pinulot ang nakagulong na ulo ng kanyang kasintahan na si Linda. Tapos na ako. Sa inyo na ang mga natira. Anunsyo ni Tamer sa pamilya niya. Nababilis namang tumakbo sa warak na katawan ni Linda. Nagpaunahan silang lantakan ang sariwang dugo at lamang loob ng kanilang biktima. Naiwan naman akong nakatayo at hindi alam ang gagawin. Kahit pa malakas ang parsa na nagpupumilit sa akin na sumali sa iba, ay hindi ko maiwasang mandiri at masuka sa ginagawa nila. Magda, hanggang ngayon ba ay ayaw mo pa rin kumain ng karne ng tao? Nandilisik ang mga mata ni Tamer na tanong sa akin.
Napaatras ako sa takot habang umiiling sa kanya. Ayoko man nasuwayan siya pero sa kaligtasan ni Nanay Hilda ay hindi ko hinayaan na maging sunod-sunuran ako sa kakaibang pagkatakam dulot ng pagiging aswang. Mukhang hindi mo pa rin matanggap na isa ka sa amin ha. Sa tingin mo ba habang buhay mo kayang pigilan yan? Nagkakamali ka, Magda. Simula nang yang gawin na kita, wala ka nang babalikan pa. Habang buhay ka ng aswang. Bago niya ipinulupot ang kamay niya sa braso ko para kalad ka rin papasok sa bahay nila. Naluluha akong sumunod sa kanya papunta sa kwarto namin. Alam ko na ang susunod niyang gagawin. Dahil sa tuwing kakain ng karne ng tao si Tamer ay ako naman ang isusunod niyang kakainin. Wala na akong magagawa pa. Kaagad niya akong aangkinin. Wala siyang pakialam kung nasasarapan din ba ako sa ginagawa niya. Ang mahalaga kay Tamer ay napupunan niya ang kanyang tawag ng laman. Isang hamak lamang akong parausan para sa kanya. Kung hindi ko pa pinagbubuntis ang anak niya, baka matagal na akong natulad kay Linda. Ilang buwan pa ang nakalipas at sa wakas, malapit na rin akong manganak. Nagpapasalamat ako kay Nanay Roseng dahil lagi siyang nariyan para suportahan ako. Kahit pa na madalas siyang pagtuunan ni Tamer ng galit nito sa tuwing dinedepensahan niya ako mula sa galit ng kanyang anak. Nagagalit pa rin sa akin si Tamer sa tuwing tanggihan ko ang alok niya na kumain ng karne ng tao. Kapag talaga hindi ko na kayang tiisin ang kahuyukan sa laman, ay minambuti kong tugunan ito sa pamamagitan ng pagkain ng hilaw na karne ng hayop. Iha, sa tingin mo ba lalaki o babae ang magiging anak mo? Nakangiting tanong ni Nanay Roseng habang hinimas-himas ang malaking umbok sa aking tiyan. Hindi ko rin po sigurado, Nanay. Pero kahit ano pa po ang kasarian niya, sana maging mabuti at masunurin siyang anak. Sagot ko naman dito. Minsan ay napapatanong ako kung hindi ba sila natutuksong aswangin ang sanggol na nasa aking sinapupunan. Pagkatapos ko kasing makita kung paano nila pinagpiyastahan ang lamang loob ni Linda na dating kasintahan ni Tonyo, masasabi ko talagang halimaw at walang kaluluwa ang mga aswang na ito. Kaya hindi na rin siguro ako magugulat kung tagkain nilang kainin ang sanggol na iluluwal ko. Ayoko man aminin ay nagpapasalamat ako kay Tamer na hanggang ngayon ay wala pa ring butas ang tiyan ko. Halos takot ang mga aswang dito sa kanya kaya wala ni isa ang naglalakas loob na kumontra kay Tamer. Ang nangyayari kay Linda ilang buwan na ang nakakaraan ay naging babala na rin sa ibang aswang na may balak na kumontra kay Tamer. Magda, hindi pa ba lalabas yung anak natin? Isang gabi ay tanong sa akin ni Tamer. Ilang beses na rin niya akong tinanong kung wala pa ba akong nararamdaman na kahit anong sakit o sinyalis ng panganganak. Umiling ako bilang sagot. Mukhang hindi pa yata eh. Sagot ko at marahana hinimas ang malapakwan ko na tiyan. Umismid naman si Tamer sa sinabi ko. Ilang saglit pa ay naalerto ako nang bigla niyang alisin ang pantaas siyang damit. Hindi pa rin kasi ako nakakataka sa kanya kahit pa masyado nang malaki ang tiyan ko. Maraming alam na iba't ibang posisyon si Tamer. Para lang may sa katuparan niya ang kanyang gusto. Tamer, hindi pa pwedeng sa susunod na lang. Baka kasi bigla akong manganak habang ginagawa natin. Mahina kong sabi na nagsimula na siyang gumapang papalapit sa akin. Bakit? Ayaw mo na ba sa akin? May iba ka na bang nagugustuhan ha, Magda? Sigaw ni Tamer bago niya hablutin ang suot ko na blouse. Lumantad naman sa kanyang dibdib ko na siyang pumukaw ng atensyon niya. Huwag mo akong hihintihan, Magda. Akin ka lang.
Pahayag ni Tamer bago niya sunggaban ang dibdib ko. Napakagatlabi ako at napakapit sa kumot ng mariin niyang kinagat at paminsan-minsang sinisip-sip ang aking dibdib. Hindi nagtagal ay nadala ako sa kanyang ginagawa. Naramdaman ko ang pangngisi ni Tamer. Nahiga siya bago niya ako pinaupo sa harap ng nakabuka kanyang mga hita. Ibinaba niya ang suot kong underwear at bahagyang itinaas ang aking balakang para maisakatuparan ng kanyang gusto. Napuno ng ungol at singhap ang kwarto habang ganadong-ganado si Tamer. Alam na alam niya kung saan ang kiliti ko at walang awa niya itong inabuso sa pamamagitan ng paulit-ulit niyang paggalaw. Nakalimutan niya yata na kabuhanan ko na. Ang sarap mo, Magda. Ang sarap mo. Sambit ni Tamer habang nagpapakasasa sa aking katawan. Bumagsak ang pawisan kong katawan sa dibdib ni Tamer. Inayaan naman niya ako sa ganoong posisyon hanggang sa makaramdam ako ng matinding pananakit sa likod ko na unti-unting bumababa sa baywang at palibot sa aking tiyan. Sigaw ko nang biglang dumoble ang sakit ng tiyan ko. Tamer, manganganak na yata ako. Naluluha akong sabi habang nakasapang dalawa kong kamay sa aking tiyan. Akala ko ba hindi pa yan lalabas? Bulalas ni Tamer na agad namang bumangon para magsuot ang pang-ibaba niyang saplot. Hindi ko alam. Bigla na lang sumakit ang tiyan ko. Lalabas na ang bata. Nagising ang mga tao sa loob ng bahay nang marinig nila ang malakas kong sigaw. Dali-daling nagpakulo ng tubig si Nanay Roseng habang ang mga kapatid naman ni Tamer ay tinulungan akong alalayan para makapwesto ng maayos sa kama. Hindi ko mapigilang mamula sa sobrang hiya nang makita nila ang hubad kong katawan. May mga naiwan din na sinyalis ng pagniniig namin ni Tamer. Ngunit dahil sa mahalagang mailabas ko ang bata na nasa loob ng tiyan ko, pinilit ko na lang nakalimutan ang hiya. Bumuka ka, iha. Utos ni Nanay Roseng. May dalang isang batya na maligamgam na tubig. Nakasunod naman sa kanya ang ilan sa mga kapatid ni Tamer na may hawak na mga lumang damit para pamunas at pambalot kapag lumabas na ang sanggol. Sige, iha, umiri ka pa, sabi ni Nanay Roseng habang nakatingin sa aking pagkababae. Halos lahat sila ay nakatutok sa parteng iyon at hinihintay na lumabas ang ulo ng bata. Namamaos kong sigaw. Ramdam ko ang pagkapunit ng pagkababae ko sa tuwing umiiri ako. Tila mahihiwalay ang babang parte ng katawan ko sa sobrang sakit. Hindi rin nagtagal ay nagsimula ng mamanhid ang katawan ko. Patuloy lang ako sa pag-ere, kagaya ng sabi ni Nanay Roseng, hanggang sa lumabas ng ulo ng sanggol. Malapit na, iha. Isang malakas na ere pa. Saad ni Nanay Roseng na sinunod ko naman. Matapos kong ibuhos lahat ng natira kong lakas ng huling ere, matagumpay kong nailuwal ang sanggol. Napuno ng iyak ng sanggol ang kwarto. Bakas din sa mukha ng pamilya ni Tamer ang tuwa at pagkamangha nang masilayan ng munting buhay na nagmula sa tiyan ko. Tamer, lalaki ang anak niyo, sabi ni Nanay Roseng matapos siyang linisin ang sanggol gamit ang maligamgam na tubig sa palanggana. Binalot niya ito ng lampin at iniabot kay Tamer. Natuwa naman si Tamer nang makita niya ang anak namin. Maingat niya akong kinarga habang hindi mapalis-palis ang ngiti niya. Ako naman ay parang wala lang doon. Nang hindi na nila ako pansinin, halos lahat ay nakapokus lamang sa sanggol. Mabuti na rin iyon para sa akin. Masyado na rin kasing masama ang pakiramdam ko pagkatapos ng mga nangyari.
Gusto ko na lamang din magpahinga, kaya ipinikit ko na muna ang aking mga mata. Hindi ko alintana ang ingay sa paligid at tuluyan na akong nawalan ng ulirat. Nagising ako sa malakas na kaluskos sa tabi ko. Agad kong napansin na nakasuot na ako ng damit. Napaisip ko na baka inasikaso ako ni Nanay Roseng habang natutulog ako. Ang sakit pa rin ng katawan ko. Bulong ko sa sarili ko nang subukan kong bumangon. Napakunot ang noo ko ng may malanghap akong malansang amoy. Lumingon ako sa pinanggagalingan nito at laking gulat ko nang makita si Tonyo habang kinakain ng sanggol namin ni Tamer. Anong ginagawa mo? Tanong ko sa kanya sa sobrang takot at galit. Hindi ko lubos maisip na manggagawa ito ni Tonyo. Bakit gulat na gulat ka? Hindi ba at kinakain rin naman ni Tamer ang kalahi nating aswang? Wala naman sigurong masama kung kakainin ko rin ang kalahi niya. Tsaka, ngayon lang ako nakatikim ng sariwang sanggol. Ang sarap. Ang sarap talaga, Magda. Nakangising sabi ni Tonyo habang kinakamay ang bituka at iba pang lamang loob ng sanggol. Tamer, Nanay Roseng. Sigaw ko habang nanginginig na lumalayo kay Tonyo. Ang buong akala ko ay hindi nila kayang gawin ito sa magiging bagong miyembro ng pamilya nila. Nanlumo akong napatingin sa tira-tirang katawan ng anak ko. Hayop ka, Tonyo. Bakit mo nagawa ito? Mapapatay ka ni Tamer dahil dito. Sigaw ko para marinig ba ng iba. Hindi na rin ako nakakasiguradong mabubuhay pa ako pagkatapos ng gabing ito. Lalo at hindi na ako buntis. Naisip ko rin na baka mawalan ako ng halaga kay Tamer. Gayong napagsawaan na niya ang katawan ko. Hindi ako natatakot sa kanya. Pagkatapos ng ginawa niya kay Linda, hindi ko mapapatawad pang muli si Tamer. Handa akong harapin siya kahit pa ikamatay ko. Ang mahalaga sa akin ay ang maramdaman din niya ang sakit na naramdaman ko noong kinuha niya sa akin si Linda. Mapait na pahayag ni Tonyo bago muling balikan ang natitirang karne ng sanggol na nasa sahig. Bakit, Magda? Sa tingin mo ba habang buhay kang poprotektahan ni Tamer? Sa oras na malaman niyang wala na ang anak niyo ay gagawin ka rin niyang panghimagas? Natatawa pa nitong dagdag. Ang sarap nito. Ang lambot at ang tamis. Pagpapatuloy pa ni Tonyo. Napalunok ako ng laway at akmang tatakbo na sana palabas ng silid. Nang biglang lumipad ang pinto. Isang galit na Tamer ang bumungad sa akin. Puno ng dugo ang kanyang damit at lalong-lalo na ang kanyang mga kamay. Tamer. Kinakabahan ko na usal sa pangalan niya habang pinandidilatan niya ako. Magda, nasaan na ang anak natin? Nasaan na ang anak natin? Galit na galit niyang tanong. Hindi ako makapagsalita sa takot. Nanginginig ang katawan kong lumilingon sa katabi ng kama ko kung saan nakaupo si Tonyo habang nilalasap ang karne ng sanggol. Sinunda naman ng tingin ni Tamer ang mga mata ko. Sa isang kisap mata, tumalon at dumapo si Tamer sa likod ng kanyang kapatid. Tonyo, anong ginawa mo sa anak ko? Umalingaw ang boses na tanong ni Tamer. Pagsisisihan mo ang ginawa mo. Anya pa. Bago sunod-sunod na sinaksak ang dibdib ni Tonyo. Sige Tamer, magalit ka pa. Hindi ako magsisisi na kinain ko ang tagapagmana mo. Sigaw ni Tonyo na sinundan pa nito ng nakakabinging halakak. Nanlaban pa ito kay Tamer at tagampay naman niyang binutasan ang tiyan nito. Kagaya kung paano nito inarak ang katawan
ang pinakamamahal niyang si Linda. Subalit hindi ito sapat para matalo niya si Tamer. Papatayin kita, Tonyo. Ipapakain kita sa mga aso. Sagot ni Tamer at tuluyan ng kinitil ang buhay ng kanyang kapatid sa pamamagitan ng pagdukot niya sa puso nito. Madilim ang mukha at nanginginig na nilamokos ni Tamer ang kumikibo pang puso ni Tonyo. Dahan-dahan siyang tumingin sa direksyon ko at inilahad ang kanyang palad na may hawak ng puso ng kalahi niyang aswang. Kainin mo to, Magda. Utos ni Tamer sa mababang boses. Napaatras ako sa takot habang umiiling. Ayaw ko. Wag, Tamer. Wag. Mabilis akong tumakbo palabas ng kwarto. Nagbabakasakali akong makita si Nanay Roseng para humingi ng tulong. Nanay Roseng! Nanay Roseng! Sigaw ko habang nakatingin sa paligid. Tahimik ang bahay kaya hindi ko maiwasang magtaka. Napalingon ako sa orasan na nakakabit sa dingding. Mag-aalising ko pa lang ng umaga. Sa lakas ng ingay na nagmumula kanina sa silid namin ni Tamer, imposibleng tulog pa rin silang lahat. Nanay Roseng! Naiiyak kong sigaw. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Natatakot ako kay Tamer. Natatakot ako na baka magkatotoo ang iniisip ko. Pati na rin ang sinabi ni Tonyo. Napatalon ako sa gulat nang biglang bumukas ang ilaw. Nanlaki ang mga mata ko sa aking nakita. Nakahilera sa sahig sa sala ang katawan nila Nanay Roseng kasama ang asawa at mga anak nito. Wasak ang kanilang dibdib at sariwa pang dugo na dumadaloy mula sa kanilang malalaking ugat. Sila ba ang hinahanap mo, Magda? Tanong ni Tamer na nasa likuran ko na pala. Sinundan niya ako palabas ng kwarto. Patay na sila. Paano? Sino ang may gawa nito? Namamaos kong tanong kay Tamer. Ngumisi siya sa akin habang pakagat-kagat siya sa hawak niyang puso ni Tonyo na nagmistulang mansanas na pinapak ni Tamer. Ako ang pumatay sa kanila, sabi ni Tamer na muling nagdilim ang paningin ko. Halata rin ang pagod niya dahil sa malalaking sugat na nakuha niya mula kay Tonyo bago niya ito napatay. Sinubukan nilang kainin ng anak ko, mga walang utak. Dagdag pa niya bago duraan ang mga bangkay na nakalinya sa sahig. Sinakripisyo ko ang pamilya ko para sa magiging anak natin, Magda. Ang anak natin na magiging tagapagmana ko bilang pinakamalakas na aswang. Ngunit anong ginawa mo? Niyaan mong kainin ng iba ang anak natin. Biglang nagsitayuan ang mga balahibo ko. Hindi ako makagalaw sa kinatatayuan ko. Nang lapitan ako ni Tonyo, maras siyang hinawakan ng baba ko at maiging tinignan ang pagmumukha ko. Sayang ka, Magda. Sayang. Kung sana dati pa lang ay kumain ka na ng karne ng tao. Lumakas ka pa sana. Nakaya mo sanang protektahan ang anak natin kagaya ng pagprotekta ko sa inyo. Nagdilim ang paningin ko nang bigla akong tinulak ni Tamer. Nabangga ang ulo ko sa paa ng mesa. Hindi pa man ako nakakapagpahinga ng maayos matapos kong manganak, pero mukhang mapapasubo ulit ako sa kamay ni Tamer. Unti-unti ko na ring tinanggap ang mapait kong kapalaran. Naisip ko na kapag pinatay niya ako, wala na talaga akong magagawa pa. Baka mas mabuti na rin yun kaysa mamuhay ako bilang aswang. Sa tingin mo ba, hayaan kitang mamatay ng ganun na lang kadali? Hindi, Magda. Pahihirapan kita hanggang sa ikaw mismo ang magkusang kumain ng karne ng tao para lumakas ka at labanan ako. Ito ang parusa mo sa magiging pabaya sa anak natin.
Galit na sabi pa ni Tamer bago ako higitin patayo. Nakabaon ang mga kuko niya sa liig ko nang itinaas niya ako sa hangin. Hindi ako makahinga at wala ring boses na lumalabas sa mga labi ko. Nakangisi naman na nakatingin sa akin si Tamer. Tila natutuwa siya habang nakikita akong nahihirapan. Pasensya ka na lang tayo, Magda. Kung sa tingin mo hindi kita kayang palitan, nagkakamali ka. Makakahanap at makakahanap ulit ako ng berhen na babae para taniman ng panibago kong punla. Hindi na natapos ni Tamer ang pagtawa nang bigla siyang napatigil kasabay ng pagbaon ng matulis na bagay sa dibdib nito. Ilang saglit pa ay nabitawan na ako ni Tamer dahil sa panghihina niya. Sino ka? Tanong ni Tamer sa lalaking nagmula sa kung saan para harapin siya. Hindi mo alam kung sino ang kinakalaban mo. Hugot ng lalaki. Hinugot ng lalaki ang ginamit niyang sibat mula sa dibdib ni Tamer at muli itong binaon ng mas malalim pa. Nagitla si Tamer nang pagsisibatin pa siya ng lalaki. Hindi niya inasahan ang atake nito, kaya hindi siya nakapaganda para lumaban. Magda, tulungan mo ako. Pagmamakaawa na sabi ni Tamer. Hindi ko alam kung saan ako kumuha ng lakas ng loob, pero napangiti ako sa aking nasasaksihan. Iyan ang bagay sa iyo. Halimaw ka. Sigaw ko at hindi nagdalawang isip pa na tulungan ang lalaki. Tila nabunutan ako ng tinik sa dibdib habang pinapanood ang lalaki na pahirapan si Tamer hanggang sa mawalan ito ng buhay. Kinaumagahan, naiwan ako kasama ang lalaking tagapagligtas ko na si Berto. Dati siyang nagtatrabaho kay Tamer noong may pwesto pa ito malapit sa patahian namin. Matagal na raw na nagdududa sa Berto na aswang si Tamer, kaya sinadya nitong mapalapit sa kanya para mag-imbestiga. Ngunit nasira ang plano niya nang sumama si Tamer kay Nana Hilda. Nabalitaan na lang ni Berto na umalis na ng bayan si Tamer kasama ako. Isa si Berto sa iilang mga tao na naniniwala sa mga aswang. Sila rin ang may kaalaman kung paano tugisin ang mga ito. Ang puso ng aswang na kagaya ni Tamer ay ang kanilang kahinaan. Kaya hanggat hindi nawawasak ang puso nila ay mananatili silang buhay. Okay ka lang ba? Huwag kang mag-alala, Bini-Bini. Ligtas ka na. Mahinahon na sabi ni Berto bago niya inaabot sa akin ang suot niyang jacket. Isuot mo to, mahamog sa umaga. Kaya baka magkasakit ka. Dagdag pa nito. Matapos mamatay ni Tamer at ng buong pamilya nito, ay nagpasya kami ni Berto na sunugin ang katawan nila, pati na rin ang kanilang bahay. Sinisigurado namin na walang kahit anong bakas nila ang natira. Mahirap na kasi baka mas lalo pang lumaganap ang mga aswang. Hindi mo ba ako papatayin? Kapag ko na itanong ko kay Berto. Nasabi ko rin sa kanyang tungkol sa pangyanggaw sa akin ni Tamer. Nakinig naman siya sa kwento ko habang nagliligpit kami ng mga bangkay ng pamilya ni Tamer. Kumain ka na ba ng tao? Tanong ni Berto na siya namang inilingan ko. Hindi mabuti. Pero ang tanong, gusto mo bang makatikim ng karne ng tao? Muli akong umiling. Ayoko, hindi ko kaya. Naluluha akong sabi. Niyakap naman ako ni Berto para patahanin. Huwag kang mag-alala. Kung natatakot ka sa pwede mong gawin, mananatili ako sa tabi mo para bantayan ka.
Nang sa ganun ay kapag nahihirapan ka na, may magpipigil sa iyo para muli kang gabayan pabalik sa tamang daan. Payag ni Berto at mas lalong hinigpitan pa ang yakap sa akin. Salamat Berto. Maraming salamat. Bulong ko sa kanya. Malaki ang pasasalamat ko kay Berto, Sir Casper. Dahil sa kanya, nagawa kong kumala sa kadena na nakatali sa akin kay Tamer. Kagaya ng sinabi niya, hindi ako pinabayaan ni Berto. Lumipas din ang mga tao na tuluyan na akong nahulog sa kanya. Sinuklian naman ni Berto ang pagmamahal ko. Matapos namin tanggapin ang basbas ni Nana Hilda, nagpakasal kami ni Berto. Hindi naging madali ang buhay namin, lalo na tuwing kabilugan ng buwan, Sir Casper. Pero alam kong nariyan lang si Berto para ipaalala sa akin na minsay ordinaryong tao lang ako at hindi isang aswang. Wala na rin kaming nagawa at hindi na naalis ang pagkamaling ko sa hilaw na karne. Pero kagaya noong umpisa ay mas pinili ko ang dieta na hindi makakasama sa kapwa-tao ko. Hindi ko naman to ginusto, Sir Casper. Biktima lang din ako. Hanggang sa paglipas ng ilang taon ay umuwi kami ng Bohol at doon kami namuhay ng matiwasay. Maraming salamat sa pagbasa ng aking kwento. Naway may mga natutunan kayo sa aking hindi kaaya-ayang karanasan. Hanggang sa muli po, Magda Lena.